Nakikita kong napakapulang bukas. Hindi matatapos ang buwan na to at mababahira ng dugo ang araw. Nagitla si Ruth sa sinabi ng babae habang kausap ang kaibigang si Leia. Napatingin siya sa napatulalang kaibigan. Habang maaga pa, isara niyo na ang lugar na to bago pa maubos ang inyong angkan. Muling wika ng babae bago ito tumalikod at lumabas ng Leia's restaurant. Lalong napatigagkal si Leia. Kung hindi pa ito nahawakan sa braso ni Ruth, hindi pa ito mababalik sa wisyo. Sino pa ang lukulukong yon? Ewan ko, hindi ko nga kilala yon. Siya ho yung customer natin sa table 26, ma'am. Salo ang pinaka-head ng waiter na nagkataong kumukuha ng cheat sa table counter. Ang weird. Ano bang kinain at ganun ang pinagsasabi nun? Coffee lang ho ang in-order niya, Ma'am Ruth. Baka hinaluan niya na siya buha. Pilit na nagpapatawa ang dalaga. Napatawang nagkibit balikat si Randon at inihatid nito ang cheat sa table 27. Cheer up, friend. Huwag ka magpa-apekto sa matandang yon. Tingin ko'y may tililing yon dahil matingkad ang pulang suot niya na tinornohan pa ng green slacks. Kulang na lang star at magiging Christmas tree na siya. Pang-aalo na wika ni Ruth nang makitang namumutla sa takot ang kaibigan. Pinag-isip ako nun eh. Naalala ko tuloy yung sinabi noong kaibigang pungsoy master ni Daddy. Blessing nitong restaurant namin last year na magkakasakit ng malubha si Daddy nyo at hindi na magtatagal itong restaurant. Dugtong ng dalaga na siyang nangyari, diba? Hello, normal na lang na maging sakitin si Daddy nyo dahil lampas 70 na siya, pakni ng dalaga. Pero etong restaurant patuloy na lumalago. Kaya nga, nagpalagay ka ng second floor, hindi ba? Oo nga no. At kaya siguro nasabi nun ang napakapulang bukas. Dahil pula ang exterior at interior paint nitong restaurant na dinagdagan pa ng pulang-pula niyang kasuotan. Ginang red is brick. Napangiti si Leia, nabawasan ang kabang na darama. Magkaibigan ang pamilya ni Ruth at Leia. Dati silang magkapit-bahay sa Makati. Umuwi lang sa Ilocos ang mga magulang at kapatid ni Ruth nang ma-assign ang ama para pamahalaan ang isang multinational corporation doon. Naiwan si Ruth sa Manila para ipagpatuloy ang pag-aaral ng medisina. Ikinuha siya ng condo unit sa Manila para sa kanyang tirahan. Dahil miyembro rin siya ng NBSB, Novoy Friend since birth, at hindi mahilig sa nightlife. Halos araw-araw na dumadaan ng Leia's ang dalaga paglabas ng pinapasukang universidad. Ang restaurant ang ginawa niyang hangout to kill the time. Nang pagdating niya ng kondo ay matulog na lamang siya dahil nakakain na siya ng libre sa Leia's. Nasa linya naman ng negosyo sina Leia. Normal lang dahil galing sila sa Chinese family. Graduating pa lang ang dalaga noon sa kolehiyo nang pamahalaan niya ang bagong bukas na branch ng Leia's restaurant located at Heart of Manila. Mostly traditional Chinese delicacies ang kinikater nila sa mayayamang customer, both of Chinese and Filipino descents. Ang original na Leia's ay dating nasa Makati. Napilitang isara ito ng daddy niya nang manamlay ang kita sa hindi malamang dahilan. Pero kapansin-pansin na pagkatapos ng bagong gawang restaurant na Leia's ay naging sakitin na ang matandang lalaki. Hindi pa masyadong maasahan ang nag-iisang kapatid nitong si Tirso na nasa unang taon pa lamang ng kolehiyo. Sinikap na lamang ni Leia na hatiin ang oras sa pag-aaral at pamamahala ng restaurant nang makapagpahinga na sa bahay ang byudo nilang ama. Kakarating pa lang ng kondo ni Ruth
nang tumunog ang telepono. Hindi mo sinasagot ang telepono. Kanina pa akong tumatawag sa iyo, ani Leia. Naiwan ko sa kotse ko ang sipi ko. Dumaan kasi ako sa grocery store. Naikwento ko kay Daddy ang tungkol kay Ginang Red. Dahil 2 tao na raw ang nagbigay ng babala, may katotohanan ang sinabing iyon ng kaibigan na. Na dahil ginalawa ang libingan ng ninuno niyo noon sa Fujian province sa China, ay maghahatid iyon ng masamang mangyayari sa inyo. Tulad ng pagkalugi ng orihinal na layas at ang pagkakaratay niya ngayon. Oo, kaya kailangan mabalik daw ang dating anyo ng ancestral graveyard namin. Kung yan ang ikatatahimik ng kalooban niya, edi ipaayos niya sa uncle mo. Tutal, iyon naman ang nagpaparenovate noon, di ba? Ako ang inuutusan niyang personal na tumungo roon. Ipinakikiusap kanyang ikaw muna ang humalili sa akin. Ilang araw lang naman ako mawawala. What? Sige na, Ruth. Tutal, semestral break naman ngayon. Si Terso kasi may natitira pang final exam this week. Unang araw ni Leia sa Leias. Hindi mahirap sa kanya ang responsibilidad. Lagi naman niyang tinutulungan sa counter ang kaibigan. Gamay na rin niya ang lahat ng mga empleyados sa Leias, pati ang mga suking customer nito. Napatigil siya ng pagbibilang ng pera. Sa kaha ng mamukhaan niya ang babaeng matandang papalapit sa counter. Si Ginang Red. Kung may malasakit ka sa kaibigan mo, pakiusapan mo siyang isara ang restaurant na to habang may oras pa. Lola, kung magulo ho ang buhay niyo, wag na kayong mandami pa. Magulo na nga po ang pag-iisip ng may-ari nito eh. Dadagdagan niyo pa. Maawa naman ho kayo. Pilit na pinagtatakpan ng dalaga ang katarayan, ang nadarama niyang kaba. Hindi ako nagbibiro. Malapit nang dumating ang pulang araw. Pagkatapos magsalita, ay walang lingon-lingon na umalis ang matanda. Sinenyasan ng dalaga si Randon na lumapit sa counter. Pakisundan mo nga ang babaeng yon kung saan pupunta. Dali. Sino hong matanda, ma'am? Ay ang palabas ng pintuan ng restaurant. Nakasuot ng kulay pula. Ma'am, wala ho ako nakakita sa pintuan maliban sa guard. Biglang kinalabutan ang dalaga. Bahagyang sinuri ng tingin ang waiter. Dali-dali siyang lumabas ng restaurant. Nakita niyo ho ba ang nakapulang babaeng matandang mahaba ang buhok na kulot-kulot? Tanong niya sa kanilang guard. Wala pa hong lumalabas na customer natin. Ma'am, kalalabas lang. Yung matanda, nakapula. Sorry ho ma'am, wala talaga akong nakita. Sa susunod ho, pag nakita niyo siya, huwag niyo ho siyang papapasukin. Opo ma'am. Naguguluhan bumalik sa counter ang dalaga. Baka may memory gap ang matandang lalaki. Baka natutulog na dilat ang mata. Pero bakit si Randon hindi rin ito nakita? Alas 8 na magsara ang Leias. Bago mag alas 6 ay dumating si Tirso. Tinurn over ng dalaga ang pera sa kaha bago umuwi ng kondo. Malaki ang kinita ng restaurant. Kaya siguro ayaw ipagkatiwala ng kaibigan sa mga dating empleyado nila ang kaha. Pagpasok ng kanyang unit ni Ruth, napansin niya agad ang pulang telang nakaladlad sa center table. Pagkurap niya ay biglang naglahong parang bula ang tela. Pilit niyang iwinaksi ang nakita. Tumatawag si Leia mula sa China ng gabing iyon sa dalaga. Alam mo ba, Leia? Muling nagpakita si Ginang Red. Ipasara mo raw agad ang restaurant. Nabitin ang iba pang sasabihin ng dalaga nang marinig niya ang mahinang katok sa pintuan. I'll call you back. May kumakatok. Sumilip muna sa maliit na peephole ng pintuan. Napatda nang makita si Ginang Red ang nasa labas ng pinto. Tinakbo niya ang telepono at nagpaakyat agad ng 2 gwardya. Naka-alerto na ho ang lahat ng gwardya rito. Hindi na muling makakapasok ang matandang iyon, ma'am. Bigay assurance sa dalaga ng supervisor ng guard. Kinabukasan, maaga pa'y nakatanggap muli ng tawag si Ruth.
Magpahinga na lang daw muna siya at si Tirso na ang magyo-duty. Pinayagan daw ng instructor ang binatilyo na kumuha ng final exam ahead sa mga kaklase nito. Napakahalaga para sa Chinese people ang shape ng libingan. Masamang epekto ang madarama ng mga kalalakihan sa pamilya sa loob ng isang taon. Kaya nang malaman ng ama na ginalaw ng relatives doon ang kanilang ancestral graveyard, agad na binigyan ng matanda ng personal driver at bodyguard si Tirso. Dumalaw kinabukasan si Ruth sa layas. Nadatnan niyang matamlay si Tirso, nakaupo sa loob ng counter, ganong marami namang customer. Napag-alaman niyang muling nagpadala ng pungsoy expert ang daddy niya para usisain kung ano talaga ang mali sa lugar na yon. Dapat daw ipasara ang restaurant na to dahil korteng alimango at dahil pinunturahan ng pula, lalo nagmukhang red crab. In short, dead crabs. Pahayag ni Tirso. Kinilabutan ang dalaga. It means death. Gabi. Alas 8 pasado na makatanggap siya ng tawag mula kay Randon. Kasalukuyan daw nasusunog ang Leyas. Parehong natrap sa loob sina Tirso at si Mang Rupo. Pauwi na raw sana lahat pero bumalik pa ang binatilyo sa loob ng Leyas. May nakalimutan daw itong ipagbilin sa guard. Biglang may narinig na pagsabog sa bandang kusina ng restaurant. Hindi na raw sila makalapit dahil sa sobrang init ng apoy at malakas na usok na agarang bumalot sa Leyas. Malapit nang dumating ang pulang araw. Tirso! Tirso! Palahaw ng dalaga habang nagpupumiglas sa pagkakayakap ni Randon. Makalipas ang isang taon, muling nakatayo ang Leyas. Iba na ang hugis nito at pintura. Mas maunlad pa ito kaysa dati. Paminsan-minsan, sinisisi ni Leia ang sarili kung bakit hindi ito nakinig sa babala noon ng matanda. Sana buhay pa ngayon ang ama na hindi nakaligtas sa atake sa puso matapos malaman ang nangyari sa anak. Pero kung hindi iyon nangyari, hindi kayo magkakakilala ni Celso, ang cardiologist sa emergency room na pilit nag-revive sa daddy mo. Oo nga, mapagmahal at responsableng asawa si Celso. Tinulungan akong muling itayo itong Leyas. Muling naidugtong ang naputol noong swerte sa aming buhay. Unfortunately, naging huli na ang lahat para sa daddy at kay Tirso. Ikaw, naniniwala ka rin ba sa